guys. It's your name. Yung buhok ko nagugulo, gulong-gulo. Ayan. Kapapasok lang namin dito sa sasakyan, guys. Actually, nandito pa kami sa may, sa may, saan ba to? Yung bilihan ng mga isda. Hindi ko na i-mention yung name. Ayan, so, pabalik na kami, guys. Actually, bumili kami ng food timer. Ayan, papakita namin sa inyo mamaya. I-assemble namin yon kasi babalikan kami ng Malaysia. Mga ilang days kami doon. So, kailangan namin yung para sa aming isda, sa aming arowana, yung food timer. Ayan, nag-check kami doon sa isang shop kanina. Medyo mahal siya. Isa $33. Tapos dito, $22 lang. $22, right, Han? Ayun. So, mas mura dito, guys. Yung lagi namin binibilhan na mga isda. Ayan. So, babalik na kami. Kakain kami ng dinner. Okay, Mama, Hindi pa kami kumakain ng dinner. Mama, give you one chance to see the What? plant, okay? Huh? What time now? Is it? Okay lang. This is under. Okay. Mama, this is in the floor. Okay. So, ayan, tingin daw muna ako ng halaman. Actually, hindi ako nag-word sa aking mga halaman kasi meron naman ako doon yung nabili ko sa Shein dati. Yung nagda-drop lang yung yung water niya. Ayan, so meron ako doon sa bahay. Ngayon, titingin ako kung bago kami bumalik. On the way na kami, guys. So, yun na, guys. Nandito na kami. Order kami ng soup para kay Sihei. Fish soup. Hungry? Siri, no. It's already dirty. Show. Wala, kulugan ng mata ko. Natawa-tawa ka sa bangko. Hamang. Di ko na naaraman. Anong oras na? See you pa. Let's see you to watch. Ha? Okay? Hi guys. Kahapon, hindi ako nakapag-video. Hindi na pala ako nakapag-video kasi anong oras na kami umuwi. After namin, kumain kasi kami sa labas. Tapos anong oras na kami natapos. Ang haba ng pila. Ang tagal niya naghintay. Ang tagal namin naghintay sa pagkain. So, late na rin kami nakauwi. Tapos, pagdating namin dito sa bahay, yun, nagkilamos yung mga kids, tapos, natulog sila ng maaga. Tinatry namin, patulogin sila guys sa maaga kasi lagi sila natutulog ng late. 11. O, minsan 11, minsan mag-12 na. So, kagabi, dinala namin sila mga 9 pa lang guys, nasa kwarto na kami. Pero, ayun pa rin, nangyari. 10:30 to 11, natulog yung mga kids. Lalo na si Siu, lagi siyang natutulog ng late. So, ito ito yung binili namin kahapon. And, nakamura kami. Wait lang lalap. Ito yung sa may arwana namin. $26 lang siya. So, yung dati palang binibili namin, guys. Wait, pakita ko sa inyo. Small. And some. Ito, And some. ito nasa ano siya, guys. Nasa 30 plus 39, mga $40 doon. Maliit lang siya. Diba? Ito, $26. So, mas mura siya. Alam niyo kung bakit. Ang pagkakaiba pala siya nila, guys. Kasi ito, normal lang siyang pagkain. Ito, nag-i-enhance siya ng nag-i-enhance siya ng color sa arowana. Yan. Ay, kaya pala. Nag-aano yung color niya. Kumbaga, intense. Yan, nag-i-intense yung color ng arowana. Kaya siya mahal. Wala na siya, kung konti na lang. Pero okay na to. Ito parang ano lang siya, normal lang na pagkain. No any other no, thing. dirty! Don't take that! So, yung una namin, tinanungan kahapon, kasi lumabas kami mga 4 PM na. So, yung una namin tinanungan kahapon na shop, yung yung food timer nila guys, ang mahal. 33. $33. Tapos pumunta nga kami doon sa lagi namin binipilhan. Yung $22. So, nakasave kami ng $10 guys. And then,
Tumingin din yung mga kids ng isda. Ayan, si ate planong bumili ng isda. Sabi ko, wag na, bibili na lang tayo pagbalik natin. Kasi nga, yun, hindi naman namin pwedeng samahan ng yung arwana ng ibang isda kasi mag-aaway sila. Gusto niya ng koi. Di ba? You like koi, ate? Oh. Gusto niya ng koi. So, hindi ba pwede sila ipagsama sa isang aquarium. Kasi kailangan nga ng food timer. Yung binili namin isa lang na food timer. Ayun. See, wait, no! You go down, lalab, down. They're not ready. Ayun, ang anak ko. Rocks and Ang wolf. kulit. So, That's ayan. Rocks and Buksan na natin. right? Actually, hindi namin alam guys kung paano ilagay ito. May free battery na siya, oh. May free na siyang battery. Ano to? Ay, pang stick. Oh, ano? Ano na siya? Parang pang stick sa wall. Ganun. So, ito na siya, guys. Paano ba? Ay, mga ano. Ayan, oh. What's that? Uy! Nag-pause kami, guys. Kasi yung anak ko nadapa. Ayun. Nakatama yung mukha niya. So, ito na yung food timer. Ay, may mga ano siya. Ayan o, may mga minutes ba yan? Or hours? Day! Ayan, may day 12, day 10, 11. May mga days. Days pala to, guys. O, 7, 24/7. Ayan. So, ito yung timer. Ayan. And then, mag-ano lang ba siya? Ito? Paano ba to? So, dito natin ilalagay yung food sa loob. Is No. Tama ba? Up. Yeah, Ganyan. I think. Here. Ayan, may instruction naman pala siya. Remove the... So, may battery siya, guys. Lagay natin ito yung... Ayan. Yung battery. Balik mo. Tapos, i-adjust natin yung clock. Yan, gumagalaw siya, oh. Manual. Anong oras na? 12. Ha? 12:04. No. You say you love me back. You wanna be my friend. I see a volleyball. Oh, nilalag mo. No, just here. What? Putting food. Papanoon yan? I don't know. Are we gonna put this on? I mean... So, ito guys, yung i-adjust ko paano kadami daw yung ano, yung food na magda-drop. Ayan, adjust. We put this one. Wait. We adjust this one first. Come here. Let's go put this one. We are going to put... Yeah, okay. Pwede na. Should I put here? On this side. This side na lang. Yeah. Or that side. This side.
Yan guys, nilagyan namin ng hanger kasi tumatalon yung aming isda. Kaya may mga ano siya, may mga... Kasi last time yung arwana namin gamit, meron kami naunang arwana. Tapos nakita namin, nakita ni Ate Tony kinabukasan guys, patay na, nasa labas na siya. Tumalon siya guys, tumalon. So ito na yung pangalawa namin. Ano ba? Let's try. Ganyan siya. Parang Oh! may nahulog. Yeah! Oh, ay, ang dami bang nahulog? No. Ilan lang naman na. Mm. Ayan. Nice. Try natin ulit. Irami-rami mo para mahiling. Ay. Ay, nahulog. Yeah. Kadakol. Ano lang oh. Oh, that's it. Yay! So yun na guys, na-assemble na namin, nailagay na namin. Dito namin nilagay para hindi ginagalaw ng mga kids. Kasi meron siya baka pindutin ng pindutin o iikot na iikot. So, hanggang dito na lang muna yung video namin guys kasi aalis kami. And, yeah, that's it for today. Thank you for watching guys and I hope to see you guys sa susunod naming video. Bye! So, dito lang kami sa bahay, guys. Kauwi lang namin. Ay, hindi. Kasi mga 30 minutes na. Ayan, medyo maaga kami ngayong kauwi. And, what? What is in your mouth? You remove this one, na. Plastic. Oh, don't put it in your mouth. Say hi. Hi. Yeah. Okay, Mama going to take a video first, okay? Okay? Okay. Okay. So, ayan, nakapag-grocery kami, guys, sa Giant. Andoon. Ayan. And then, andun pa. Papayata ko yung sa inyo.